Mga kapatid, may isi-share lang akong talata. Ito ay ang Kawikaan 14 verse 13. Babasahin ko lang mga kapatid, ito ay ang ESND version. Maaaring maitago ang kalungkutan sa pamamagitan ng pagtawa, ngunit pagkatapos ng kasiyahan, nariyan pa rin ang kalungkutan. Mga kapatid, gusto ko lang sabihin sa inyo na may mga tao talagang sadyang ganun talaga. May mga taong nakikita mong laging masaya, laging may ngiti, laging palabiro, laging game sa kwentuhan. Pero ang hindi mo alam, pag uwi nila sa bahay, tahimik silang umiiyak, may mga pusong marunong ngumiti sa harap ng tao, pero sugatan pala sa likod ng ngiti. At may mga taong marunong magsabi ng okay lang ako, pero ang totoo, hindi na nila alam paano bumangon. At ito ang sinasabi ni Solomon, kahit sa pagtawa ay maaaring may kalungkutan sa puso. Ibig sabihin, hindi lahat ng ngiti ay saya, hindi lahat ng tawa ay kapayapaan. Mga kapatid, may mga taong tumatawa para itago ang sakit. May mga taong nagpapatawa dahil ayaw nilang makita ang iba na sila'y wasak. Habang lahat natatawa sa mga jokes nila, sila mismo gustong umiyak. Habang lahat iniisip na malakas sila, sila pala ang pinakapagod. Parang salamin na malinis sa harap pero basag sa likod. Maraming taong ganyan, maayos sa profile picture pero magulo ang isip. Active sa social media pero empty sa totoong buhay. Present sa crowd pero lonely sa puso. May mga ngiting pampubliko pero iyak sa pribado. Mga kapatid, hindi kasalanan ang malungkot. Minsan iniisip ng iba, Christian ako, bawal ako malungkot. Nananalangin ako, dapat lagi akong masaya. Hindi po. May mga lingkod ng Diyos na dumaan sa lungkot. Si David umiiyak, si Jeremiah tinatawag niya ang weeping prophet. Si Jesus Christ mismo ay lumuha. Kung si Jesus ay umiyak, bakit may hihiyang umiyak? Ang pagluha ay hindi kahinaan. Minsan, tanda ito ng may puso ka pa. Mga kapatid, ang delikado ay yung ngiti na walang hilom. Pwede kang ngumiti para magpatuloy na okay lang iyon. Pero kung lagi mong tinatakpan ang sugat, hindi ito gagaling. Kapag may sugat sa katawan, nililinis. Pero kapag sugat sa puso, tinatago natin. Nasaktan ka, iiyak mo sa Diyos. Napagod ka, sabihin mo sa Diyos. Nadurog ka, ibigay mo sa Diyos. Ay nga dito sa 1 Pedro 5 verse 7, ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Mga kapatid, ang pusong kinikimkim, ang sakit ay mabigat. Ang pusong ibinibigay sa Diyos ay gumagaan. Dahil may Diyos na nakakakita sa likod ng iyong ngiti. Baka niloko mo ang lahat. Akala mo okay ka, akala nila held ka, akala nila masaya ka, pero may isang hindi mo kayang lokohin, ang Diyos. Alam niya ang dahilan ng iyong katahimikan, alam niya ang iyak ng walang tunog, alam niya ang gabing hindi ka makatulog. At ayon nga dito sa talata ng Awit 34 verse 18, tinutulungan niya ang mga nagdurusa at di binibigo ang walang pag-asa. At sa ibang salin naman, ang Panginoon ay malapit sa mga bagbag ang puso. Kapag iniwan ka ng tao, lalapit ang Diyos. Mga kapatid, hindi ka man laging masaya, pwedeng may kapayapaan ka. Ang saya ay emosyon, nagbabago. Pero ang kapayapaan ng Diyos nananatili. Pwede kang umiiyak pero may pag-asa. Pwede kang sugatan pero lumalaban. Pwede kang tahimik pero pinapalakas ng Diyos. At ayon nga dito sa talata ng Philippians 4 verse 7, at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa iyong puso at pag-iisip dahil sa iyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. At sa ibang salin naman, ang kapayapaang mula sa Diyos ang siyang mag-iingat ng iyong puso. Hindi man mawawala agad ang problema, pwede pa rin dumating ang kapayapaan. Mga kapatid, ngayong oras na ito, ilan sa inyo ang ngumingiti lang pero nasasaktan? Ilan sa inyo ang matagal nang nagsasabing, okay lang ako, pero hindi na pala? Ilan sa inyo ang pagod ng magpanggap? Lumapit
ka ngayon sa Diyos. Mga kapatid, hindi mo kailangan maganda ang prayer mo. Hindi mo kailangan itago ang luha mo. Sabihin mo lang, Panginoon, ito po ako. Pagod na ako, sugatan ako, pero lumalapit po ako sa inyo. At maniwala ka, ang Diyos ang nakakita ng lihim mong sakit. Siya rin ang magpapagaling ng lihim mong sugat. Kung ikaw man ay ngumingiti pero nasasaktan, tandaan mo ito. Hindi habang buhay ang sakit, hindi permanente ang luha, at hindi ka nakakalimutan ng Diyos. Ang ngiti mong pilit ngayon, papalitan ng tunay na galak bukas. At kung hindi ka maintindihan ng mundo, sapat nang kilala ka ng Diyos.